Tumitingin kami sa sa fireworks kasi gustong-gusto ng mga alaga ko. Andiyan mga alaga ko. Naglalaro sila. Kasi ang Saudi today is 24 hours lockdown. Totally. Maybe 1 week. So hindi makakalabas. Kahit grocery, hindi makakalabas. Fireworks in ABHA! Happy Eid! Happy Eid! Ang fireworks na yan, andun sa pinakatuktok na bundok sa ABHA. Hotel yan siya. Yan. Ito ang ABHA paggabi. ABHA City yan sa baba. Yan, ABHA City. Diyan, pinakataas. Fireworks. Yan, hotel yan siya. Bundok yan siya. Tapos may parang may hagdan-hagdan. Parang hagdan-hagdan pala yan. Napakalayo niyan. Oh, tingnan nyo. Yan na siya. Isusom ko siya. Ganito siya. Oh. Ano yan siya? Hotel. Resort. May hotel. Ganyan. Woo! Oh my God! Oh my God! Biswes! Wow! Guys, please watch my video. I-like ninyo, i-subscribe ninyo, o i-watch ninyo ang video ko. Wala namang mawawala sa inyo, di ba? Please, mararami akong i-share sa inyo about mga beauty tips as OFWDs, kung paano ninyo i-care yung mga sarili ninyo na hindi masisira yung mga kamay ninyo, yung mga kabeautihan ninyo, kung paano i-handle isip usaka kakatulong sa Middle East. Alam niyo naman, 'di ba? Pag meet tayo dito sa Saudi or sa Middle East, only work, only time. So, isi-share ko sa inyo
kung paano ko minamanage, kung paano ko gihandle ang situation ko as domestic helper or maid, katulong, syagala dito sa Saudi. At saka paano ko inalagaan yung sarili ko na hindi nasisira yung kamay ko, hindi nasisira yung foot ko, walang kalyo, ganon. I-share ko sa inyo yan. Mga pagluluto, i-share ko din sa inyo yung mga lutong Arabic sa mga baguhan na mga DH or sa mga papasok pa bilang DH sa Middle East. What's my video? God bless!